Sino nga ba si Police Major Alan De Castro? Ano nga ba ang kanyang pagkatao at ano ang tunay na kaugnayan niya sa nawawalang beauty queen contestant at teacher na si Catherine Camilon? Ito ang ating sasagutin sa video na ito. Viral pa rin ang kaso ng pagkawala ng beauty contestant na si Catherine Camilon. Higit sa isang buwan na siyang nawawala at ipinagpapalagay ngayon ng marami na maaring pumanaw na ito noon mismong October 12 kung saan siya huling nakita ng kanyang mga kaanak. Base sa dalawang testigo na lumutang, nakita nilang duguan ang katawan ni Camilon kasama ng apat na lalaki at inililipat ito mula sa Nissan Ju na sasakyang minamaneho papunta sa isa pang sasakyan na kalaunan ay natukoy na isang pulang CRV. Ang naturang sasakyan ay na-recover naman ng mga kapulisan itong nakaraang linggo kung saan nakitaan na rin ng traces ng dugo at mga hair strands. Ang main suspect sa masaklap na nangyaring ito kay Camilon ay ang police major na karelasyon umano ni Catherine na si Alan De Castro. Sino nga ba si police major Alan De Castro? Sa aming ginawang pananaliksik at base na rin sa panayam ni Ted Pailon Colonel Jacinto Malinaw Jr. na pag-alaman na ang suspect na si Alan De Castro ay apat na taong gulang na. At ito ay graduate ng PNPA or Philippine National Police Academy, Class of 2008 siya ay na-assign sa Batangas PNP bilang deputy ng Drug Enforcement Unit ng naturang unit sa Batangas. Siya ay may asawa at dalawang anak at parehong pumanaw na ang kanyang mga magulang. Kumpirmado rin na karelasyon ni De Castro si Catherine Camilon at ang kanilang ugnayan ay malalim na rin. Ito ay base sa mga testimonya ng kanyang kapatid at isang kaibigan kung saan lumalabas na mapanakit na lalaki itong si De Castro. Sa tuwing nalalasing, sinasaktan umano si Camilon at ito ay napatunayan ng pulisya dahil sa mga screenshots ng usapan sa pagitan ni na Catherine at isang kaibigan kung saan nag umano ang guru na siya ay sinasaktan ng police major na karelasyon. Base sa investigasyon, Mukhang hindi kayang iwanan ni Police Major ang kanyang asawa at mga anak dahil nagalit ito nang nagsumbong si Catherine sa mismong asawa ng sospek na may ibang babae itong si Police Major. Sa ginawang pagsusumbong na ito ni Catherine ay nagdulot umano ito ng matinding galit kay De Castro kaya't muling napagbuhatan ng kamay si Camilon. Mula sa puntong yon mas tumindi ang kanilang pag-aaway hanggang sa nakipagkita si Catherine kay De Castro noong October 12. Pero yun na din ang huling beses na siya ay nakita ng kanyang mga kaanak. Magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si De Castro hinggil sa kinaroroonan ni Catherine at patuloy na itinatanggi ang mga ibinibintang sa kanya at sinabing siya ay nasa headquarters ng mga panahong may nangyari kay Camilon. Ganun pa man, mukhang wala rin takas si De Castro dahil base sa mga ebidensyang nakalap, positibong siya ay may kinalaman sa pagkawala ni Camilon.